Welcome back to our YouTube channel. Today's vlog. Gagawin na lang kami. Baliwan. Hindi. Magluluto ulit na manok si J-Lo. Magpa-fried chicken ulit siya. So, tingnan natin kung anong ginagawa niya. Si J-Lo. Kwato ulit na ginagawa mo. Wala kaming tawag ng kawali. So, yung kinamit namin yung rice cooker. Ay, kaldero ng rice cooker. Sorry guys, hindi amin tong place na to. Nakikiapid. Di ba nasakto? Kikarag din. Yan, Jello. Anong feeling mo ngayon na pinivideo kita? Feeling mo ka. Pinapainit pa namin ako, pinapainit. So guys, what's up? Chicken ala king. Sumayaw ka muna. Yun na. So guys, kung sinong gustong mag-order, tawag lang kayo sa 0988-888-888. Ano na? Talk to me. Sumayaw ka kasi muna. Di ba yung Jabokis? Bam! Sige na. Bot, sa'yo mo yung tayo. May papakita kasi. Say hi to my vlog! Hi! Tingnan natin yung niluluto ni J-Lo. Tapos export lang. So, ano lang? 2, 4, 6. Ano ba ang tips? Tips? Paano magluto ng chicken adobo manok? Charot. Ginagawa mo! Okay guys. Ng fried So, chicken. alam niyo lang, pag siya nagluluto ng adobo, sobrang asin tsaka mataba. Bakit guys? Ano sabi niya? Ano? Ano?
prito. Ano masarap nga? Prito. Diba? Paano masabi? Paano masabi? Sa akin. Arson Jake Duliante, anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Lamig kayo. Ano man, lupot din mo. Lupot. Bebe, A few minutes later. guys, tapos na kami magluto. Tapos na upo. You know. Hi. So, ayun guys, tapos na kami. Tapos na kami. So guys, hanggang dito na lang. Please like, share, And subscribe. and subscribe. Thank you for watching.